Magandang umaga po sa inyong lahat ngayong April 7, 2022. Tayo ay nandito muli sa press conference ng Philippine Statistics Authority para sa preliminary results ng Pebrero 2022 Labor Force Survey. Ako po si Ange Aicardo, ang inyong host for this press conference. This event is presently live streamed at the PSA Facebook page at ang mga impormasyong iuulat mamaya ay tweeted sa PSA Twitter gamit ang hashtag PHEmployment. Kasama po natin ngayong umaga ang ating resource person, si PSA Undersecretary Dr. Dennis S. Mapa, National Statistician and Civil Registrar General na siyang mag-uulat hinggil sa preliminary results ng Pebrero 2022 Labor Force Survey. Ngayon, ating pakinggan na po si Undersecretary Mapa para sa kanyang ulat. Yusek Mapa, kami handa na po. Magandang umaga sa ating lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na mag-uulat ng buwanang labor and employment statistics base sa paunang resulta ng Pebrero 2022 Labor Force Survey. Ang pagkalap ng datos para sa Pebrero 2022 Labor Force Survey ay ginawa sa 18 araw mula ika-8 hanggat ika-28 ng Pebrero nitong taon. Kung ikukumpara ang saklaw ng Labor Force Survey nitong Pebrero 2022 sa isinagawa noong Enero 2022 at Pebrero 2021, ang Pebrero 2022 Labor Force Survey ay katulad ng Pebrero 2021 Labor Force Survey na makapagbibigay lamang ng reliable estimates sa national level. Dahil dito, nais namin i-emphasize na ang resulta ng Labor Force Survey nitong Pebrero 2022 ay pwede lamang ikumpara sa national level estimates ng Labor Force Survey noong Enero 2022 at Pebrero 2021. Nitong Pebrero 2022, 10,852 ang total households na na-survey ng Philippine Statistics Authority. Mula sa bilang ng households na survey, 33,546 na mga individual na 15 taong gulang pataas ang na-survey ng Philippine Statistics Authority. Sa populasyon na 15 taong gulang pataas, ang bilang na nasa labor force o ang mga individual na employed o unemployed ay naitala sa 48.61 million nitong Pebrero 2022. Ito ay mas mataas sa bilang noong Enero 2022 na nasa 45.94 million at noong Pebrero 2021 na nasa 47.34 million. Ang labor force participation rate nitong Pebrero 2022 ay nasa 63.8%. Ito ay mas mataas kaysa sa naitalang labor force participation rate noong Pebrero 2021 na nasa 63.5% at higit na mas mataas din kumpara noong Enero 2022 na nasa 60.5%. Ang unemployed persons o bilang na nasa labor force na walang trabaho o negosyo nitong Pebrero 2022 ay nasa 3.13 million. Ito ay mas mataas ng mga 200,000 kaysa sa 2.93 million noong Enero 2022. Mapapansin din na higit itong mas mababa ng 1.06 million kumpara noong Pebrero 2021 na may 4.19 unemployed persons. Ang unemployment rate ay naitala sa 6.4% o 64 sa kada 1,000 na individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Pebrero 2022. Ito ay nananatili sa parehong rate noong January o Enero 2021, ngunit higit na mas mababa kaysa sa naiulat noong Pebrero 2021 na nasa 8.8%. Nitong Pebrero 2022, ang employed persons o bilang ng mga may trabaho o negosyo ay naitala sa 45.48 million. Ito ay mas mataas sa naitala noong Enero 2022 na nasa 43.02 million at noong Pebrero 2021 na nasa 43.15 million. Ang employment rate ditong Pebrero 2022 ay nananatili sa 93.6% katulad noong Enero 2022.
Ito naman ay mas mataas kumpara noong Pebrero 2021 na nasa 91.2%. Ang bilang ng underemployed nitong Pebrero 2022 ay tinatayang nasa 6.38 million na individual. Ito ay mas mababa ng 0.02 million kumpara noong Enero 2022 na naitala sa 6.4 million at higit na mas mababa rin kung ikukumpara noong Pebrero 2021 na nasa 7.85 million. Ang underemployment rate nitong Pebrero 2022 ay nasa 14.0%. Ito ay mas mababa kumpara sa nai-report noong Enero 2022 na nasa 14.9% at higit na mas mababa rin kumpara sa nai-report noong Pebrero 2021 na nasa 18.2%. Kung atin namang susuriin ang datos ayon sa kasarian, sa buwan ng Pebrero 2022, ang labor force participation rate ng mga kalalakihan ay nasa 75.7%. Ito ay mas mataas kaysa mga kababaihan na nasa 51.8% lamang. Samantala, 5.9% o 59 sa kada 1,000 na kalalakihan na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Pebrero 2022. Ito ay mas mababa sa unemployment rate ng mga kababaihan na nasa 7.2%. Nitong Pebrero 2022, ang employment rate ng mga kalalakihan ay naitala sa 94.1%, ay bahagyang mas mataas kumpara sa mga kababaihan na naitala sa 92.8%. Sa mga employed na kalalakihan nitong Pebrero 2022, 15.2% sa kanila ay underemployed. Higit na mas mataas ito kumpara sa underemployment rate ng mga kababaihan na nasa 12.2%. Kung ang datos ng pangunahing sektor naman ang ating titingnan nitong Pebrero 2022, ang services sector pa rin ang nanatiling bumubuo sa pinakamalaking bahagi ng employed na may 58.2% share. Kasunod dito ang agriculture sector na may 23.9% share, habang ang industry sector naman ay may share na 17.9%. Kung ikukumpara ang estimates ng mga subsector nitong Pebrero 2022 sa Enero 2022, ang may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Agriculture and forestry, may dagdag na 1.44 million na trabaho. Wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles, plus 1.07 million. Accommodation and food services, plus 175,000. Public administration and defense, compulsory social security, plus 116,000, at human health and social work activities na may dagdag na 108,000. Kung ikukumpara naman ang estimates ng mga subsector nitong Pebrero 2022 sa Pebrero 2021, ang may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Agriculture and forestry, may dagdag na 543,000. Wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles, may dagdag na 445,000. Accommodation and food service activities, may dagdag na 375,000. Construction, may dagdag na 301,000. At administrative and support service activities, may dagdag na 263,000. Samantala, sa mga subsector naman na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo nitong Pebrero 2022 kumpara nung Enero 2022 ay ang mga sumusunod. Administrative support service activities, minus 263,000. Manufacturing, minus 235,000. Financial and insurance activities, minus 57,000. Arts, entertainment, and recreation, minus 48,000. At water supply, sewerage, waste management, and remediation activities, minus 44,000. Samantala, sa mga subsector naman na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo,
nitong Pebrero 2022 kumpara noong Pebrero 2021 ay ang mga sumusunod. Other service activities gaya ng repair of computers and personal and household goods, laundry services, domestic services, funeral-related services, other personal service activities for wellness, except sport activities, may bawas na 136,000. Education, minus 124,000. Financial and insurance activities, minus 77,000. At water supply, sewerage and waste management, and remediation activities na may bawas na 30,000. Nitong Pebrero 2022 na itala sa 40.8 hours ang average hours work in a week ng mga manggagawa o may negosyo. Ito ay mababa kumpara sa average hours work in a week noong Enero 2022 at mas mataas naman kumpara sa naitala noong Pebrero 2021. Tinatayang nasa 32.9% ang mga employed na nagtatrabaho o nanginegosyo na hindi aabot sa 40 hours sa isang linggo nitong Pebrero 2022, habang 30.3% naman ito noong Enero 2022 at 38.5% noong Pebrero 2021. Samantala, nagkaroon ng pagbaba sa porsyento ng mga nagtatrabaho na lagpas 40 hours nitong Pebrero 2022 na may 66.4% kumpara sa Enero 2022 na may 69.2%. Bahagyang tumaas din ang porsyento ng mga employed, ngunit hindi nakapasok sa trabaho o nakapagnegosyo noong Pebrero 2022 na nasa 0.7% mula sa 0.5% noong Enero 2022. Kung ating susuriin naman ang mga datos mula noong Abril 2020 hanggang Pebrero 2022, ang pinakamababang labor force participation rate ay naitala noong Abril 2020 na nasa 55.7%. Kasunod dito ay noong Oktubre 2020 at Hulyo 2021. Simula Oktubre 2021, patuloy ang pagtaas nito hanggang Disyembre 2021, ngunit nagkaroon ng pagbaba nitong Enero 2022 bago umakyat uli nitong Pebrero 2022. Patuloy naman ang pagtaas ng employment rate mula Abril 2020 hanggang Pebrero 2022 mula sa 82.4% noong Abril 2020. Ito ay naitala sa 93.6% nitong Pebrero 2022. Mapapansin na nagkaroon lang ng bagyang pagbaba noong Enero, Abril, Agosto, Setyembre at Disyembre 2021. Samantala, ang unemployment rate ay naitala na pinakamataas noong Abril 2020 ay bumaba noong Hulyo 2020 hanggang Marso 2021, maliban sa bagyang pagtaas noong Enero 2021. Sa kabuuan simula noong Abril 2021, patuloy ang pagbaba ng unemployment rate hanggang nitong Pebrero 2022. Dito nagtatapos ang aming pag-uulat sa paunang resulta ng Pebrero 2022 Labor Force Survey. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na nagpapasalamat sa inyong pakikilahok sa press briefing na ito. Muli, magandang araw at mabuhay tayong lahat. Maraming salamat po, Yusek Mapa. Matapos po natin marinig ang ulat tungkol sa preliminary results ng Pebrero 2022 Labor Force Survey, nandito na po tayo sa bahagi ng Open Forum. Ngunit bago po natin simulan, nais po namin pasalamatan ng ating mga media partners who are joining us today in the PSA Media Room and through online video conferencing. Para po sa maayos na pagsasagawa ng ating Open Forum, narito po ang ilang mga paalala. Sa mga online participants natin na nais magtanong directly kay Yusek Mapa, maaari po ninyong gamitin ang raise hand feature sa Zoom. Kayo po ay aking tatawagin para ma-recognize ng lahat. Next, please unmute your mic and state your question. Maaari rin po kayong magpadala ng inyong mga tanong via the Zoom chat box, kung saan ang host ang magde-deliver o magbabasa ng inyong tanong para kay Yusek Mapa. Meanwhile, to our media partners who are here with us in the media room, you may use the microphones provided. Please state your name and organization before raising your question.
Okay, so that's it for our Q&A guidelines. Simulan na po natin ang open forum. Ms. Maureen? Good morning, Yusek. Good morning, Deal pataas. Good morning, Yusek. Maureen Simeon from Philippine Star po. Yusek, more people are looking for jobs in February, but there's been a slight uptick in the unemployment. Does this mean that jobs available are still limited po despite the reopening of the economy? And second question, will this likely improve in March given po the downgrade to alert level 1 in Metro Manila and other areas? Thank you. Thank you very much. Thank you for the question. Tama ka, nakita natin na tumaas yung ating labor force participation rate. Tumaas ito ng mga 2.67 million from 45.94 million noong January, naging 48.61 million noong February. That is an increase of about 3.3 percentage points. No? So nakikita naman natin usually ito sa mga datos in the past labor force survey. Hindi lahat ng mga nagpa-participate sa labor force ay nakakahanap ng trabaho. So dito sa 2.67 million na nag-participate, 200,000 sa kanila ay unemployed. Kaya tumaas yung number. Although yung ating unemployment rate ay pareho lang, no? Ito ay 6.4% pa rin. Now, nakita rin namin na dito sa mga unemployed, yung observation mo na maraming naghahanap ng trabaho, tama yun, may datos kami dito na tumaas ang number ng mga naghahanap ng trabaho nitong February na unemployed, no? Compared noong January. So, ibig sabihin, ito sila naghanap ng trabaho pero hindi sila nakakuha ng trabaho na gusto nila. So sa datos natin, yung looking for work na unemployed ay tumaas mula 1.16 million noong January sa tumaas ito hanggang 1.94 million noong February, or may dagdag na mga 782,000. So maraming gusto pang mag-participate, no, sa labor force. Ito ay nakita natin doon sa labor force participation rate. Pero ang iba sa kanila, ito numbering about 782,000, ay hindi pa nakahanap ng trabaho. Although ang magandang datos naman na nakita namin, mayroon tayong 7,000 na nung Pebrero na nagsabi na waiting to be rehired sila. So while unemployed sila, they are just waiting for the company to hire them. So that would increase the level of employment in the coming months. Thank you very much. Thank you po, Ms. Maureen and Yusek Mapa. Ang susunod na tanong ay galing kay Ms. Eileen Mencias. May kinalaman po sa employment during election campaigns. Campaigns going into an election result in a pickup in demand and an increase in economic activities. Historically, which industries show a pickup in employment during a campaign season, and what month do we see this happening? Thank you very much. Thank you very much, Eileen. Titingnan pa namin yung mga datos nung mga election years. We can go back to you on this. Pero nakikita namin sa ngayon, nung Pebrero 2022, ang malaking nag-increase doon sa employment. Of course, agriculture and forestry, mayroon tayong increase na 1.44 million. Ang malaking segment dito ay doon sa corn, no? Yung dahil harvest ng corn sa mga regions natin like Region 2. So malaki yung contribution diyan. Pero malaki rin yung contribution ng wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles. May dagdag tayo na 1.07 million, at ang karamihan dito ay doon sa mga sektor na nag-serve ng mga pagkain. So yung mga retail stores that provide food, no? So ito ay dahil nga sa baba ng ating restriction noong Pebrero, mas maraming lumalabas at nagkaroon ng opportunity yung mga kababayan natin
na magkaroon ng trabaho. So sa ngayon, ito yung dalawang sektor. So kung titingnan natin, yung wholesale and retail trade, something to do with food service industry, ito ay malaki rin yung contribution sa employment level and rate nitong February 2022. Thank you. Maraming salamat po, Yusek Mapa. Ang susunod na tanong ay galing kay Mr. Warren de Guzman. May kinalaman po sa mga industriya ang kanyang tanong. Is the PSA concerned about any of the industries with large drops in jobs? Okay, yung manufacturing in particular, thank you very much, Warren, for the question. Ano? Yung manufacturing industry in particular, ano, kasi dito bumaba siya ng mga 235,000 month-on-month kumpara noong January and February 2022. Tinitingnan namin ngayon dito sa mga ibang surveys namin, no, na galing naman sa mga firms, no, like yung ating mga firm surveys related to production, no, at binabangga namin ito. Pero itong manufacturing, mayroon kaming datos kung saan na mga subsector ang manufacturing. Titingnan lang namin sa manufacturing. Okay. Ang malaking doon sa 260,000 plus na reduction in employment January versus February, ang malaking nag-contribute ay yung manufacture of semiconductor devices and other electronic components. May bawas na 61,000. At ang pangalawa ay men's and boys garment manufacturing. May bawas na mga about 32,000. Yun ang dalawa sa iba pa na malaki yung kanilang contribution, so close to 100,000 dito sa 260,000 plus na reduction in employment in the manufacturing sector mula January hanggang February. Thank you, Warren. Maraming salamat po, Yusek Mapa. I see Miss Olivia raising her hand. Hello, good morning po, Yusek. Clarify ko lang po, is it safe to say that the 6.4% unemployment rate, is it still the lowest since January of 2020, which was 5.3%? Is it safe to compare to that reference point po? Thank you very much. Yung 6.4 mula January 2020, okay, yung January 2020 is 5.3, ano. So tinitingnan ko yung datos. Tama ka. 6.4 is the lowest, although nakuha rin natin yung 6.4 noong January 2022. Thank you. Thank you po, Yusek Mapa. Ang susunod na tanong po ay galing kay Miss Pilar Patrice Manuel. Ang unang tanong niya ay, what factors led to lower underemployment in February? At may follow-up question din po siya. She would like to confirm if the February figure for underemployment rate the lowest since the onset of COVID-19. Yung kung titingnan natin yung rate, no, January is 14.9 at yung February ay 14.0. Hindi ito significantly different, no, from statistical point of view nung tinest namin. Although of course may drop yan sa point estimate ng mga 0.9 percentage points. So ang nakita namin kung bakit ay nagkaroon ng increase dito sa number of permanent jobs noong February 2022. Posibleng ito yung isa sa mga rason kung bakit bumaba slightly ang ating underemployment rate. Ang datos na nakuha namin, yung nature of employment, mayroon kasi tayong question on nature of employment. Yung mga permanent jobs, nung January 2022, ito ay mga nasa 30.98 million lamang. Pero nung February 2022, tumaas siya ng 33.79 million. So may dagdag na mga 2.8 million doon sa permanent job as nature of employment. So ito ang isa sa mga nag-contribute kung bakit bumaba at the point yung ating underemployment rate. Although if you test it
it's not really significant. Thank you. Maraming salamat po, Yusek Mapa. Tanong yata siya if this is the lowest. Yung 4.9, tinitingnan ko lang yung datos natin. Hindi siya lowest. The 4.0 is the second lowest sa atin. No? Hindi siya yung lowest, pero hanapin ko pa kung ano yung lowest na underemployment rate. But the data shows that this is just the second lowest. Thank you very much. Okay, thank you, Yusek Mapa. Our next question is from Mr. Ben De Vera. Ang kanyang tanong ay related sa mga dahilan kung bakit naghahanap ng trabaho ang mga Pilipino. Ang kanyang tanong, did those looking for jobs say they did so because of lower alert level in February after Omicron surge in January? Okay, thank you very much. Ben, tinitingnan ko ngayon yung datos natin, February 2022 versus January 2022. Okay, bumaba ang mga ang mga unemployed, this is the unemployed persons, ano? Bumaba yung number na nagsabi na dahil sa lockdown, no? Or the restrictions. Ito ay mga 813,000 noong January 2022 at bumaba sa mga 385,000 noong February 2022. Sabi ko nga kanina, ang tumaas naman yung talagang naghahanap ng trabaho, no. So from this two numbers, we can surmise that yung opening natin ng economy, lesser restriction ay nag-encourage sa ating mga kababayan na maghanap ng trabaho. Nakikita naman natin ito mula pa noong 2021, no, nung magsimula kaming mag-report ng monthly data. Pag nagiging relax yung restriction, maraming nagpa-participate sa ating labor force at a substantial percentage ay nakakahanap ng trabaho. Thank you. Thank you, Yusek Mapa. Our next question is from Ms. Eileen Mencias. Her question is related to the employment figures in specific industries. What is the reason behind the drop in employment in manufacturing in February, specifically on semiconductor manufacturing and other related products? She also has a follow-up question. Can we blame it on the Omicron surge that affected supply chains, and were there local issues that caused it? Thank you very much for the question, Eileen. Sa ngayon, hindi pa namin masabi kasi ito ay mga household information, household data kasi ito. Hindi kami sa labor force survey natin, no, mga households, yung ating mga pinupuntahan, hindi yung mga firm. Although sabi ko kanina, dito sa reduction sa employment numbers, mga 260 plus thousand, ang isa sa malaki nag-contribute ay yung manufacture of semiconductor devices and other electronic components. Titingnan natin doon sa survey naman natin sa firm. I think lalabas bukas yung ating monthly report on the volume production sa buwan ng Pebrero, if I'm not mistaken. I will check with the other team from the economic sector and we'll get back to you. Thank you. Maraming salamat, Yusek Mapa. Okay, I see Mr. Ben De Vera raising his hand. Mr. Ben? Sir, good morning po. Sir, pasensya na po. Tama ba yung sir na yung 813,000 in February? Ay, sorry. 200, yung 813 nung January 1,000 na unemployed, sir, sila dahil sa lockdown. And then bumaba yun, sir, ng February to 385,000, sir, ano po? Okay. Unemployed, sir, yun yung number ng Yes. Okay, yun, sir, sorry, sir. Yung rason kung bakit hindi sila nagkapaghanap ng trabaho, so may mga may mga reasons, 'di ba? Tayong tinatanong. Mga estimate natin noong January 2022, ang sabi nila 813,000 sa kanila, sabi nila ECQ, lockdown, COVID-19 related reason Pero bumaba ito noong February sa 385,000. Tapos tumaas naman yung talagang actively looking for work, So, sabi ko nga kanina dito sa dalawang reasons na to, we can surmise na
dahil nag-open na yung economy, lesser yung restriction, ay nag-participate na yung karamihan sa ating labor force. But of course, this group ay hindi pa rin nakahanap ng trabaho, but they are actively looking for work, and that increase is about 782,000. Pero sir, ano po ba, meron din po bang indication na ito pong mga trabaho na bumabalik noong February, sila sir yung mga physical, face-to-face, mga, ano na sir, yung new normal jobs, hindi na po masyadong virtual or Yeah, tama ka. Doon sa kanina yung sinabi kong top 3 natin ng mga pagtaas ng increase in jobs, yung agriculture and forestry, of course, dahil ito doon sa harvest ng corn, malaki yung contribution doon. Yung pangalawa, yung mahigit ng 1 million, ito yung mga retail trade, at karamihan sa kanila ay nasa food service sector. So dahil nagkaroon ng relaxation ng ating restriction, mas maraming lumabas at nagkaroon ng opportunity ito to engage in retail trade, particularly in food service activities. ano po ba, na-measure or natatanong niyo po ba dun sa mga respondents kung yung sentiment if hindi na sila halimbawa takot maghanap ng trabaho na yun nga, na face to face, or yun nga, kung kunwari dahil fully vaccinated na sila or boosted, so mas ano sila, mas okay na sa kanila maghanap ng trabaho with ano ba, minimized risk from in getting infected by COVID or something po. Well, unfortunately, Ben, wala yan sa ating labor force survey questions. Pero I'm referring it to the technical team, no? Baka sa mga susunod na months natin ay magkaroon tayo ng mga rider questions para makapture nga yung idea mo of sentiments sa ating mga workers. Thank you. Thank you, sir. Thank you po, Yusek Mapa. Thank you din po, Mr. Ben. Do we have other questions from our media partners? Okay, it seems wala na pong mga tanong. Okay, so before we end po this press briefing, we would like to request our media partners to accomplish a short evaluation form whose QR code is flashed on your screen. Okay, so there, okay. So for those joining us here in our media room, you may approach the registration booth for a copy of the QR code. This form will be useful for us to get your feedback on the conduct of this press briefing. Nais po naming pasalamatan kayong lahat sa pakikinig at pagsali sa press briefing ng preliminary results ng Pebrero 2022 Labor Force Survey. Sana'y patuloy po ninyong suportahan ang mga activities ng Philippine Statistics Authority. Muli, ako po si Ange Aicardo ng PSA. Maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat.